So mga katrip, welcome back to my channel. After natin pasyalan itong Arroceros Street, and narito pa tayo sa gilid ng Pasig River kung saan side lang po ito ng Arroceros. So yan mga katrip. So in a few minutes, pakita ko sa inyo anong meron dito. So kung bago ka pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ka na at i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinupost ko. Kaya hindi na ako kailangan magtagal sa aking introduction. Halina, mag-walking tour tayo dito sa Arroceros Riverside. Let's get it on!